Ha? Uli na, palit ra ko kuan bakasi. Napalit ko ba kasi? License o registro? Tuloy ko sa puti siya. Bay kuding tayo ron sir, dere? Oh, ano gyapon nga tong coding, continue gyapon. Ay bigay sa kanan ko day, abi na ko giwa na. Asa ni Cordoba na sir? Wala po. Halo plapo. Ano na din? Sir, sa kay TV. So wa pa giwala ang kuding unya na wala og kuan na sir? Oo. Nanay vaccine. Basta ang atong kuan, social distancing, quarantine pass, nagyapon na siya. So ang usa may pamagi na sir. Bayad ko sa kuan Oh, ato sa opisina sa CTMS. sa Lapu-Lapu. Over printed o dito dito. Check lang. Pila may bayad ato ano sir? Ano na siya? 500. 500. Sige sige. Iki ba day kuding ron? Ay big scanan ko day. Ila ko pa. Continue gyapon sir atong kuan. Implementation. Sige sige, thank you sir. Asa man tamang deadline na sir? 5 days. 5 days? Hindi kung di mabayaran 5 days. Depende kung ma-appeal ka sa filean naman ko ikuan nga okay. Filean o kuan. Sige sige. Sige sige sige, thank you sir. Tay, coding pa day runday. Abi na kung wala na coding. Mo ni mga ka-riders, coding pa day ang pandemic. Ay pag sakyanan ko da. Sige. So sa pagkakaroon day, continue pa day coding karon mga ka-riders. Continue pa ang coding. So why swerte, nahuli tayo coding. Okay. Bayad tayo ng 500. So sabi ng pulis, ang coding ay continue until may vaccine. So ganyan. Wala swerte, akala ko wala ng coding So continue pa rin pala ang coding ngayon. Okay. Ganun. Ang sabi ng pulis, ang mabayaran ko dito ay dahil ano lang citation, ang mabayaran ko dito kay 500 raw.
So and then within 5 days lang to. Pag di ko mabayaran, baka masali ako sa filing nila ng case. So bayaran na lang natin ngayong Monday siguro, bayaran. So diri na lang tama na akong vlog mga ka-riders. Puspon ko sa taga Lapu-Lapu. Bantay-bantay mo kay continue pa day ang coding karon sa mga sakyanan o motor.